Pacer ha. So ayun mga kasapot, bali andito po tayo sa Santo Domingo, Sual, Pangasinan. May gaganapin pong emergency RPAC, Ride of Acos. Biglaan lang po ito mga kasapot. So ayun, ilan lang tayo mga kasapot dahil yung iba may kanyang lakad. So ayun, sila pauwi na sila habang tayo papunta pa lang. So ayun, shoutout nga po pala kay Uncle Anthony na nagpadala ng konting tulong dito sa beneficiary natin. Maraming salamat Uncle. Sa mga member na nagpaabot ng tulong sa akin, sa amin na dumalo at pumunta dito sa event na to, maraming salamat sa inyo. So ngayon lang mga kasapot, nakikibalita tayo doon kung anong sakit ng beneficiary nila. Sige na mga kasapot. May gaganamin na emergency charity po dito mga kasapot. Biglang charity po ito ng Sual. So nandito po tayo ngayon mga kasapot. Ayan. Ito na? Morning, sir. Shirley, good morning. Para din ba? Ayan, Christmas. So ayun mga kasabot, nandito na nga po tayo sa charity event dito sa Sual na gaganapin. Saan kaya? Pirma. Ayan. Shirley. Sir. Magandang umaga po. Siya yung may charity event dito. Biglaan to, RPAC. Emergency. Lodi, gaya mo. Tapot Madam. Sir. Ayan, biglaan garot. Ay. PPP. Sebas. So fast. So fast. Talagang pinagpalakata. Pangalawang beses na yan. Oo, pangalawang. Mamalo. Dati mo ka kay Madam Malo. Ito masabutan dyan. Tapos mo tayo yung baday. Pangalak mat. Patay pay. So fast boss, so fast. Ay, bakit? Hindi, dapat reverse na. Ayos.
kasapot, pagkatapos natin mag-sopas, kasi naka-take 2 ako, hihingi pa tayo ng pansit. The best, may pansit na may sopas pa. Try mo mga kasapot. Tara. Para sa kanilang ata yun. Hindi, pwede yan. Wow! Kuha ka na. Kuha mo rin ako ah. Oo nga. Kaila. Oo, bigla na nangalak sa rudo. Tatlo mga pangandamdaman. Out lang. Talang ata. Okay na. Kinibusita di kalmanset, kasi manan pansit. Hindi ah. Merinda lang yun. Bakit to? Yung gabihan nila na eh. Ang nagilimot ko. Saan sila natulog? Bro, kumain ka muna. Sabayan mo ako. Kuha na. Kinyakat. Hindi na po, alis na kami. Hindi na po, para sa inyo yan. Uwi na po ako. Ano? Sige po, kunahan ako. Agurong-uro yung magkano. Loko lang. Ito ko ako kumain. Wala na nga, well. Galak plato ko na. Ano kaya mo? Pick up sa mo. Ang mga kilomita na. Todo yun. Mga katapot, magpipitin tayo. Pagkansin pa yun. So ayun mga kasapot, bali di na tayo magtatagal dito sa charity event nila dahil may pupuntahan pa tayo. Ayun, palis na tayo mga kasapot. Ayun, mga kasapot, bali naibigay na po natin yung tulong para sa beneficiary po na charity sa event na to. Andun na po yung binigay natin tulong para sa kanila. So, ayun lang mga kasapot. Maraming salamat. Hey, man! Yeah. I love it, yes! Ingat ka na lang. Ma'am, ingat. Okay, sir. Okay.